Nagdaos ng public hearings ang Committee on Human Settlements and Development kaugnay ng mga panukalang batas na naglalayong palakasin ang socialized housing at renewable energy initiatives sa rehiyon. Isinagawa ang mga konsultasyon sa Cotabato City, Pagalungan, Maguindanao del Sur at Dato Angal Medtimbang, Maguindanao del Sur kung saan tinalakay din ang mga hakbang para sa mas abot kayang pabahay at mas sustainable na supply ng enerhiya. Iginiit ng mga stakeholders ang pangangailangan ng mas pinalawak na paggamit ng renewable energy, partikular na ang solar power, gayon din ang mas maayos na koordinasyon ng mga ahensya at lokal na pamahalaan sa implementasyon ng housing programs. Binigyang diin ng agarang distribusyon ng housing units sa mga kwalipikadong benepisyaryo at ang pagsaalang-alang sa kultural at relihiyosong aspeto sa disenyo ng mga housing projects. Ayon sa CHSD, patuloy na isinasapinal ang mga rekomendasyon mula sa mga konsultasyon bilang bahagi ng pagrepaso ng mga panukalang batas bago ito isalang sa susunod na deliberasyon ng committee. Una-una tayo pinagpapasalamat dahil narinig naman natin na lahat ng nagsasalita ay full support sa lahat ng mga bill. Especially yung housing bill, yung comprehensive, sa lahat ng bill ay full 100% supportive itong lahat ng mga LGU galing sa Special Geographic Area. Marami pong mga, very rich po yung mga recommendations, yung mga suggestions na ibigay po ng ating mga participants mula sa iba't ibang sectors. Maging ang Sangguniang Palalawigan po ng Maguindanao del Sur. Now, yung inputs dito sa public consultation, so we're hoping na our secretariat, our understanding is the secretariat were conducting a consultation. So magkakaroon din silang consolidations of the committee report para mahabol po natin. But within next month, o after the consultation and tawid-tawid sudo, matapos ng ating secretariat yung consolidated report, magkakaroon tayo ng committee meeting to approve the committee report for this bill. And eventually, we will submit in the plenary for deliberation, inshallah. We are hoping that by June or July, that is before the election, matatakal na po sa plenary.